Oh, magbibideo tayo. Liga, sama ka. Baba ka dyan. Ito, papakain natin to. Liga, sama ka. Baba. Liga. Sayas, liga. Kaya mo, panoorin mo lang. Upo. Diyan na po. Kaya mo, kakainin nila yan. Oo. Kaya malikot. Kainin nila, no? Kumain na rin siya ng kare-kare. Ay. Yun na. Ayan, the game is on. Yung alpha female natatakot sila. Sino dyan ang alpha? Ay, wala ata dyan. Pero nagkakailangan sila eh. Pero kaya. Ito, yan. Oo, lalaki yan. Yung mga brown, babae yan. Parang siya, no? Walang makaano sa kanya eh. Ganyan. Kain sila. Ang dami na nila, 1, 2, 5, 6, 7. 7 sila. Kumakain. Wag mong pindutin. Nanonood tayo eh. Nanonood tayo. Huwag ka na pumunta dyan, Aseyas. Ayun, kain tayong manok, di ba? Kapang ito ah. Kanya kasi ng kuha, anak. Kapang ah. Huwag mo lang puntahan. Pupunta mo pa. Lalong maguguluhan sa pagkain niya mga yan. Saka, mahal. Elf. Ay, so mo silang guluhin. Tingnan mga kung magugulo. Tingnan natin. Ay, gusto mo gusto ipit mo Ano kayan? Alam mo kung anong pinakamagaling tukain ng manok? Mata. Hindi naman siya malapit sa mukha eh. Hindi ako punta riyan nila kung nagsasabi mo. Katawan. Pero siyempre titigan, di ba? Titigan. Galing na isa. Chicken. Hawak madulas. Binibidyohan natin. Tandahan, madulas anak. Nagbasa si daddy dyan. Opo. Chicken. Patukain natin sila. Ano yan? Talong, sitaw, saka ano pa yan man? Talong, sitaw, pechay, saka sibuyas na konti, no? Pwede silang sabawan. Kasi yung sahog nasa loob na eh. Ang galing ni Kuya Ice ah.
Relaxing no, nak, no? Si daddy nag-aalaga din ng chicken dati. Galing, galing, galing. Galing naman ni Ice, na-expose, nakapaa. Sabi ni Michelle, sabi ni Mikay, sabi niya sa akin, laki na ng anak mo kuya ah, laging nakapaa. Ay, huwag mo habulin anak. Oo, matapang siya, matapang. Pero ano rin yan eh, parang pang ano din na, pang inggit ba, na may pagkain dyan, parang ganun din. Kaya pag gumaganon, di ba naglalapitan? Kasi may pagkain din, parang ganun. Mal. Diyan pala ako. Diyan pala ka. Pero pinatubayan niya rin naman iba. Oo. Baka yung ba, anak niya nga eh. Ano? Oo, possible kasi. Bata pa naman siya. Hindi, nagkakahabulan ng edad yung mga yan. May time na ano eh, ang lalaking manok, ganyan yung kulay babae. Oo, tawag nila ata doon binabae. Ayun ang alam ko ah. Yung binabae. Oo. Kaya Ba't yung binabae? babae yung kulay niya. So, ipet ni Ice eh. Yung iba dito magkakapatid ata. Alam ko dalawa yung lalaking ba? Ay, yung isa nandun nakahiga. Nakahiga siya, tutulog. Nahawakan ni Ice. Galing ah. Hawakan niya yung buntot. Oh, mapakan niya. Ipot mo. Wuk. Ay, si Ate MC oh. Ay, si MC ba yun? Oo nga. MC ba yun? Si Chloe. Chloe si MC pares lang yun. Hello. Asayas, huwag na. Oh, may natapakan. Uy, ugas ka muna isa. Natapakan yung paa niya eh. Oo. Nabulog na ata yung iba. Absent ka, absent. Silo, absent mahal. Laro na. Tingnan natin kung anong ulam ngayon mga kosa, no? Sarap yung ulam namin, kari-kari. Oh. Bawang, sibuyas, mushroom. Mushroom. Oh, ha? Oh. Ganyan pag cooking vlog nga eh. Nakakainis ka naman. Halika na ito. Ano ba? Damal. Sa video. Isa kami ng mata nila. Yan. Ngayon doon na lang mga kosa. Sarap buhay tayo dyan. Wala nang gawa para may mababalikan. Yan, pakain kami ng manok. Halos paubos na rin naman nila. Saka 9 minutes na, magto 10 minutes na. So na lang ulit. Live love, love life. And your happiness. We have only one life ticket. Buy more ticket.